Good afternoon! Ako si Doc Ayn, kag-ari kita sa RealTalk sa Medicus Medical Center. Amo ini siya ang initiative sang Medicus nga mag-bring sang healthcare information sa aton nga local public. Upod ko si Doc Mike. Doc Roda. And Doc Ken, and we are your RealTalk doctors. Ini show ang may tuyo nga makabulig sa pamaagi sa pag-discuss sa mga nagalain-lain nga mga medical topics. Masanagan ang tanan about sa current medical issues, newest treatments, bago nga mga specialists, kag mga basic medical knowledge. So, sa aton unang episode, we will be discussing the most pressing medical issue facing Iloilo today, which is dengue and dengue hemorrhagic fever. Aton makaupod subong aton nga abyan nga si Dr. Janette Ramos, isa ka espesyalista sa mga kabataan or ang ginatawag natin nga pediatrician. Siya magasabat sa aton mga pamangkot nga may kaangtanan sa dengue kag sa gilayon nga makahatag sa aton nga mga importante nga mga impormasyon nga dapat naton mahibaluan parte sa dengue. So doktora, pwede mo kami masubidan parte sa dengue? Ano ini kag nga kadamo gid sa nagakaapektuhan? Okay, so dengue is essentially a viral illness which is transmitted through a vector, the mosquito, the Aedes aegypti mosquito primarily, and to some extent the Aedes albopicus mosquito. So it is usually found in indwellings of humans. So kung diin ka-star ang mga tao, dito mo man makita ang mga lamok na ina. That is why nga kadasig siya mag-spread sa population kung sa isa ka area. Doktora, ano ang mga balantayan naton nga makahambal kita nga ang isa ka pasyente may dengue, hilanat lang gid bala? Ano ang mga warning signs ka mga dapat naton bantayan? Okay, so ang dengue, may ara gid sang fever primarily, no? So may fever ka nga 2 to 7 days, on average of 3 days. So I can show you sa WHO nga course of disease ang dengue. So you can see here na may ara ka sang fever of 2 to 7 days, pero an average of 3. Usually ang fever mataas siya nga hilana, tapos nang gabaluya ang bata, wala ga na magkaon, or bisin ang tigulang, wala ga na magkaon, wala ga na mag-inom. So may ara man sang dehydration nga nagkakatabo. Okay, so after the fever, pwede siya mag-go into shock after that because of the dehydration, and then the complications of dengue at the 4th to the 6th day, and then after that, pwede siya mag-reabsorption of fluid or recovery, or pwede nga mag-continue ang shock. No? So kung pamangkutuno ko, what are the warning signs of dengue? Kaya hindi tanan nga dengue delikado. May ara man sa mga dengue nga hindi man kita muna ka delikado. So may mga ginabantayan lang kita. So what are the warning signs? So one is kung nagasuka ang bata. So there is already dehydration. Tapos kung patungan mo pa sa iban nga losses, like nagasuka siya, galupot, gasakit ang tiyan because usually there's inflammation of the liver. Kung may gasakit ang ulo, or may mga changes in sensorium, lain-lain ang ginapanghambal, or lain, may ginatawag kita nga encephalopathy. And so amo ni ang mga warning signs. So nagadako ang tiyan, kag kung may mga signs of bleeding. So if we find these warning signs, then dapat siguro naka-admit kita. But early on, it's just fever, headache, may arasang tarangkaso siya, no, non-specific ng mga alay ang lawas, nagasakit ang mga ang joints, kung kaisa common man nga nagasakit ang around the eyes or the retroorbital pain. And we also have, actually ang na-notice siguro ninyo nga ang ginpost ko sa Facebook ko before, that in the DOH infographics, they put rash as an early sign of dengue. Actually, ang early signs ng dengue is flushed face, no? Palamula ang pasyente. Ang rash, the Hermann's rash, which is characteristic of dengue, is usually observed sa punta na kung manubo na ang platelets ng pasyente. So, Doctora, you mentioned yung mayroon sa mga lala at hindi lala ng mga kaso, may kay overloaded na gid ang mga hospital ta subong.
ang waiting list sa Medicus laba-laba. Hindi Yes. kita kapa-admit. So pwede ta man ni siya ma-manage ang dengue sa balay lang. Ano nga mga kaso ang pwede ta lang niya sa balay nga hindi So pagdalon if we sa do not ospital? have warning signs, then maybe we can manage dengue at home, no? Pero we have noticed kasi this year that our strain, probably the serotype of dengue that is predominating this year is stronger than before. So there are 4 serotypes of dengue, which means that you can have dengue 4 times. But then the Oh, wow. serotype 1 and 4 are not that strong, but serotypes 2 and 3 are a little bit mas virulent, no? Mas ano sila, mas maiso. So what do we do? Amo ni nga may scare because medyo malala ang symptoms subong nga tuig. So what can we do? So first, we can do tests on the patient so that the test is for confirmation of diagnosis or to help us with the diagnosis and for monitoring also. So what are the... Sorry, Roday, go ahead. Actually, I have may damo ako mga patient bilang mga bata, mga mothers who are very worried manggid na at the first sign of fever ano na sila agad nga gamangkot sila sa akon. Ano ba ang mga tests na available that are dependent, di ba? From my knowledge, it depends on the stage kasi. So for example, hambal nila 2 days pa lang the fever, 1 day pa lang the fever. What is the best test na pwede nila in order to detect dengue? Okay, so we have tests for dengue na specific, no? So we have the dengue NS1 or the dengue specific antigen, which naga-positive siya in the first 4 days of illness. So as early as 24 hours nga naga-fever ang bata, pwede mo na ipaubra ang NS1. It indicates dengue at present. So kung may ara kasi amo na siyang first nga naga-react sa body. So kung NS1 positive ka, buti ganun may dengue ining bata nga ni subong. Okay, after that, so after the 4th day, on the 5th day, ang IgM na amo nagka-positive. So, pwede, kung ang IgM ang positive, pwede nga ara na siya sa recovery phase, pwede nga ara siya sa critical phase. So, amo na mabudlay kung kinanlan, ang laboratories is i-match mo siya sa clinical assessment mo sa pasyente. And then the IgM can be positive up to 2 months with the patient. Tapos after that, the dengue IgG nag-positive. So, dengue IgG is important to determine if the patient nagka-dengue na before, di ba? Kasi we are taught nga kung nakaagi na siya dengue before, mas more likely na worse ang Nagka-dengue symptoms or worse ang symptoms this time kung second dengue niya na. So kung if we have limited resources, maybe we can do an NS1 alone, but of course it would be much helpful if we can do all 3. And another test that we can do is the CBC with platelet, because the CBC will give us a lot of information whether the patient is hemoconcentrated, kaya usually galapuyot ang dugo kung dehydrated ang bata. So, mas dahil galapuyot ang dugo, mas higher ang risk sa bata. Okay, nga maglala, kay tungod nga may dehydration yung accompanying. Or, makita taman dara kung naganubo na ang platelet. So, we have noticed nga kung usually ang dengue balaan, on the first few days masakaan na yung hematocrit, malapuyot ang dugo, tapos sa ulihin na naganubo ang platelet. Pero sa subong nga dengue in this year, na-notice naman nga may mga patients nga naga-fever pa, naganubo na ang platelet. That's why mas siya subo, Scary mas siya. Tapos balita ko mas lala pag isubok kay may mga kakatubian ang baga sa mga pasyente. So halos tanan do ang pinaka-common na complication nga ma-notice naman sa dengue. So the tubig sa baga or pleural effusion is one of the complications of dengue. So ang na-notice mo naman this year, kadamos ang cases nga naga-pleural effusion. So this happens when there's plasma leakage, nag-aawas ang tubig or leakage sa Ilonggo. Galik ang tubig sa baga, no? So during na siya sa either sa critical phase na kay kung wala siya ga-recover, so critical phase siya plus nag-pleural effusion. So amo na nga sometimes mas mayugid kung gina-monitor sa insakto ang pasyente. So it's not just the CBC, kaya kung CBC lang ang dala mo, hindi wala kabit sa idea ko.
So, doktora, ang mga NS1, ang IgG, kag IgM, available man ito nandiri sa atin sa It is Medicus. available in Medicus. So far wala pa man kita ginakulang sang kits Yeah. That's despite good. despite the amount of requests that we get. So follow up ko na doktora about if nag-positive ang test, no, what if nag-negative siya? Is it still not, could we say na wala na siya dengue or may ara man gyapon? Ang NS1, kay ang important man lang guro Yeah. there is ang NS1 for detecting the present illness. No? Hindi man siya 100%. Yes. No? Right. So, pwede gihapon nga may May dengue, dengue. biskan negative ang NS1. Okay. Pwede man gani kung positive siya, hindi man siya dengue. Yes. Okay, kasi man siya Yes. diseases. But, amo na nga ginatuduan kita sa medicine that we always correlate the laboratories with the clinical presentation of the patient. Yes. So, pwede kung naga-fever, retroorbital pain, naga-headache, may decrease ng appetite, may myalgia, then maybe we can do, if the NS1 is negative, then maybe we can do a series of CBCs every day just to monitor the hematocrit. Or if there is dehydration, we can admit for hydration. Okay, that's good. So, for patients, doktora, nga sa balay lang abi sila ya wala, sila ya na-admit kay hindi man lala ila nga dengue. Hydration ang ato nga advice sa ila. Kag, do they require daily CBC? Pwede, kinahanglan gid nila magpa-CBC? Mas mayo gid siguro, no? Or masayo. So usually ang gina-recommend namon nga hydration is ang ORS, ORS. oral rehydration solution. So hindi pwede ang Kaya yung iba nagamit sila sports Gatorade. drink, Yeah, sports need drink. drink. So, hindi Yeah, advisable sorry. ang Gatorade, ang Sorry for sports the brand. drinks. That's the most common. Sports drink. Sports drink. In general. Pero ang oral rehydration salts, Salts. doktora, amo ni siya ang ginatimpla, hindi bala sa... Kay sakto ang Yeah. formulation. So that's yung Oo. absorption. So pwede na nato mapainom sa pasyente para nga mabuligan kita rehydrate, no? So kung hindi wala magi siya warning signs, at least ma-maintain lang natin, mapanubo natin ang hematocrit. So ma-monitor kita sa CBC every day para mabalanta kung nagataas ang hematocrit, naganubo ang platelet. Kag kung ma-notice natin upon monitoring nga may arasang changes or may arasang kay isa sa warning sign is ang pagnubo sa platelet. So then maybe we can admit. Also, ang gina-monitor man natin kung everyday natin na ginapabalik ang bata is ginakuanta BP, ginakuanta heart rate, so gina-feel ang pulses para mabalanta kung may mga early signs of bleeding. Kaya syempre po nag-increase ang heart rate, base kung may mga bleeding somewhere, ganda ko ang tiyan, ganda po ang BP. Actually, nakita ko, the more concerned ang mga pasyente kung gapa-CBC sila is that the platelet count, Yeah. which is not basically hindi gani. It's more of the hydration kung yung hematocrit ang ginabantayan. Gamangkot sila sa akon, halimbawa may patient ng kadugo ang ilong, check nila ang platelet or possible dengue. Ang pagdugo sa ilong hindi na siya actually specific yet to your level of platelet. It can occur as very early, maskin taas sa platelet mo or nubo ang platelet mo. Pero ang pinaka-important kaya I think nabantayan sa CBC is the hydration status. More than the platelet count. Okay. Kasi we have patients no, na nag-nosebleed, wala ganito fever, tapos nag-panic sila. Yes. Yeah. Wala sila nag-English. So, Mas nag-English na sila. so aside from all this, no, signs and symptoms, mga tests na gina-prepare na pwede obrahon, of course, we always say that prevention is better than cure, right? So, how do we prevent dengue? Okay. So may arasang campaign ng DOH about the 4 S's of dengue. So seek and destroy. So that's one. So we have to make sure that ang kay ang kodigo ko kay basi may malipagtan ako. Hindi kami sa kudigo, kay may kudigo So man kami. search and destroy si Marina. Search and destroy. So you look for breeding places. So if pag-ulan nag-ulan, ang tanan mo dira nga ang tanan mo nga mga naka tires bala ini balis ka doon ang tanan nga balde Ang mga takban guma, bali. ang mga guma na amo na no so ang kung may mga bakante nga duta sa piyak balay amo gini pinag-common bala sa subdivisions nga mga bago where there are houses nga empty lots adjacent so dira ginanagano so we have to keep our areas free of breeding places because the dengue the mosquito breeds in waters. Doktora, ano pagida? Ang tarog bala? Ang Oo iban na. sa ila, black ang tarog, kaya balatog neighbors nga mo sina.
So, problem na siya. Ang alagyan ba sa tubig sa top? Gutter. Gutter. Yes. Gutter pala So, naman. masi ang dugo ato nilong. English. Anyway, sige. Next is self-protection measure. Siyempre, kung hindi mo malimpyo ng bilog mga subdivision, protection ang galawas mo. So, where maybe sa mga schools, they are recommending na long pants or high socks, allowed na ganyan hindi mag-uniform ang mga bata kung kinanlanggit para ma-prevent ang dengue. Okay? And then, seek early consultation. So, you have to know when is the time na delikado ka kinala nag-consult ka na sa doctor. And say no to indiscriminate fogging. Kasi kung mag-fog ka anytime, ang gina-fog mong area, temporary lang na siyang pagbalagyo sa lamok tapos mabalik naman. But during outbreaks like this, then we can do fogging in local areas. So like the city government, I believe, has fogging projects. Di ba this week? So, those are the 4 S. How about mga insect repellent? Do they work? The primary, I think so. Yeah. It works because it's long been used. No, the insect repellents primary component is DEET or toluene. Okay. So, before hambal nila, hindi siya safe. Pero, recent studies have shown that it's safe for children. It's even safe for, Pregnant women. Yeah. So, Paano ang mga ginabakal nila ng mga citronella? Yeah, About alternatives. that? Citronella. Ay, iba sila, hindi sila gusto sa chemical, hindi ba lang synthetic. So, citronella, I think, is an herbal source. So, is there any Is it a good anecdotal alternative? evidence of it being I have no idea about citronella, but I think because it's natural, because of maybe the scent of citronella. But you know what happens naman with citronella recently, namo naman, although it is safe maybe for contact to the skin, pero syempre kung inhalational naman, namo sa gina-allergy, gina-asthma naman. So, and then for the lotion also, kaginam, we mentioned, dapat i-apply mo siya every now and then. It is not protection 24 hours. No? Dok, ang sa may ang sa may mga dati nga ginagamit nga basis no for dengue nga kumambal mo kung ara na siya o wala. For example, ang mga anong roles ang pagbantay mo sa rashes kag ang mga tourniquet test is ginaano pa siya sa subo? Ang tourniquet test you force the capillaries to break because you put it under pressure for a long time. So, capillary permeability usually will occur if we review the stages of dengue. So maybe it's maybe not on the beginning phase. No? So maybe on the third, maybe it can start on the 3rd day of illness, maybe towards the 7th day of illness, or when the platelet is dropping. So, but the tourniquet test is just, it's not a definitive test for dengue. We have probable signs and we have definitive. So I think it can be used. It can be used to assess. Kay may ang ginobra mo na is you tourniquet and then you look for dots. Yeah, I remember sa intern ako, BP apparatus yeah, usually for a few, ilang minute mga 5 minutes. 5 minutes. Penetrated for the median value. Galing kito hindi man lang naamuna ang viral nga no, iba pwede man. not all na naga-rashes, nga-fever is dengue. So bali, Dok, ano pagid yun, Dok, ang pamangkot, pero may mga pasyente, kaya I have a lot of friends nga nagka-rashes sa subong. So iba na sala nila, dengue, when in fact hindi gali. So ano na siya, Dok, ang description, kag ano ang itsura, basi mapakita natin sa ila. Herman's rash. So we have Amo na siya. So this is ang itsura sa Herman's rash, no? So kung makita mo, this usually occurs towards the last part na sang dengue, no? So kung manawag, convalescent na nga phase. So ang makita mo ang rash niya is daw may naga-bleed sa sulod sang skin. So amo na siyang itsura sang rash. So different yan sa rash at the beginning. Ang sa rash sa beginning, daw pula-pula. Siya yung uniform, pula-pula ang bata. Hindi siya rash actually. It's flushing. So this one is the Herman's rash, the characteristic rash of dengue. Doc, doon established na naman nga hydration is a key part of treating dengue as a disease. Ano niya ang role sang tawa-tawa ng mga herbs? Tawa-tawa ng tao. Before, they thought na ang tawa-tawa can help increase the platelet. Yeah. But then they discovered that it increases the tendency to bleed. Ang Really? tawa-tawa. So that's why we are really
we are really campaigning against it. Because even if my patients ko diri na na-discover namon nga may ginapainom siya gali, she puts it in a sports drink bottle. Ang ginapainom niya, tawa-tawa gali. So Ginatago there nila is, sa imo. hindi siya effective, no? Ano ba gid iban dok nga mga Iban, papaya. nga mga gina-claim nila nga maka-work nga kinalanta i-debunk. Anyway, this is a show specifically made para nga mag-inform sa aton mga kasimanwa kung ano ang kay kadamo na sa information sa isang papaya nga extract, papaya nga drink. Okay, so remember nyo, papaya, if you can remember from college, what is papaya? What does it contain? It has a meat tenderizer. It is so, Papain. so it is a meat tenderizer. It can cause gastritis, or it can cause ulcers, and it can probably even push to bleeding if you give it. So, kung just trust your doctor, do what your Yes. doctor tells you to do. If you need to give anything, just ask first before giving anything. Dok, sa vantage point kay Doc Ken bilang IM, ang vantage point mo naman niya sa adult pala, the same man na siya ang ano ninyo. Actually, ang clinical manifestations, treatment, is almost the same lang gid actually. Wala siya sing specific na amuni for adults or for... what we just watch out for is fluid hydration. I think sa pedya, mas mas parang sensitive sila sa pag-hydrate, I mean, per kilo. Yeah. Sa adult, may mas lang guidelines for that, pero basically, almost, it's still hydration ng yapon. Yes. So, medyo madamo patatanis ang pamangkot kay doktora, galing kito out of time nagkikita, no? So, hopefully, naka-help gid aton nga show para makapabalo sa mga tao kung ano ang dengue, ano ang pwede naton mahimo para dira. Any parting words, doktora? We've been so, though nag-nightmare yung ilang 12 months with the dengue. So let's just hope that this will end. Practice the preventive measures on dengue, and hopefully we will have less and less cases in the future. Okay. So siguro watchful waiting lang gid no. High index of suspicion. So kung nagasuspetsa ka mo ang inyong kabataan ginahilanat kag posible nga may dengue, at the very least pakonsulta kag pakuha sang CBC para nga at least ma-rule out or ma-rule in kung may dengue siya. Kay para nga as early as possible maka-intervene kita. Yes. All right. Okay, so there goes our first episode sa aton nga Real Talk with Medicus Medical Center. I hope nga may nakuha kita tanan sa sining discussion nato sining adlaw. So, thank you very much. Thank you, Bala mo very busy gid ang mga pediatrician subong. Yes. May na lang kay nagsugot ang akon nga classmate. Kaya hindi si daddy mo pwede. Kag si tatay ko ng bakasyon. So ikaw ang pinaka highly recommended. Yeah. So thank you very much Thank you, for Dr. giving us Ramos. your time. So kung sino man gusto mapapalantaw kay doktora, ara man na siya sa maamon sa Medicus Medical Center. So thank you Doktor, very ready much. niyo mo clinic? Diri. Sa Medicus Medical Center, 6th floor, sa Health Partners Condo Clinics. Thank you. Okay. So that's all. Thank you. Thank you. Goodbye. See you next time.